gentle. Oh. Yan, medyo basa pa yung tissue. Goods. Oh, asan siya? Ay. Points! Dito Sa pala. totoo lang, babe, alam ko wala talaga siya. Sabi nga, hindi ako makahinga. Ba't may putido, may albino? Kaka-malt lang yun ko naman. Sorry, may pag-malt din. Mary. So ngayon, unboxing video tayo. Ang Vicularia? No. Carabina Versicolor. Buhay kaya. Tara. Ito yung pinaka-rare ko na species na dumating. Uy, pangalan ko pa. Ano ba to? Yun. Yan. Calling card. Calling card. Mga tip. Galing ko lang sa office eh. Excited na ako umuwi. Para dito. Dahan-dahan lang, boss. Dahan-dahan lang, boss. Uy. Versi. Kunin ko lang yung aking pizza. Cotton buds. Ng tutor. Kailangan natin magtipid eh, huwag yung tutor. Kaya niya lang. Uy, it's alive. It's alive. Kunin natin yung closure na. So, simple lang. Bark, tas fake na leaves. Tapos, yun, substrate. Medyo basa. Cross ventilation. In. Uy. Paano mo nalaman, boy? Hirap ah. The smaller one. Yun. Okay. Huwag kang tatakbo, please. Huwag kang magbo-bolt. Volty-volty kaya ito. Ano yung size nito? Gentle. Oh.
Yan, medyo basa pa yung tissue. Goods. Oh, asan siya? Ay. Points! Dito Sa pala. totoo lang, babe, alam ko wala talaga siya dito kanina. Hindi mo sinabi kaagad. Medyo ano tayo dun, funny tayo dun. Hirap to ah. Parang madali naman pa. Hindi Ano pwedeng ginawa? taktak. Ang gagawin? Maliit. Balik what? Teaser. Wala ba yung tweezer dito? Ayun o, sa gilid ng fork. Oh my God, baka makulot na siya. Ay, Delikado to. ay, Wala akong gumagalaw toothpick. pa. Yung pangalan ni Bercy. Carabina versicolor. Ay, ayoko ng ganyan. Mahirap mag-edit yun. Pagtuloy-tuloy. Alin? Yung ganyan. Iyo. Oh my God. Wow, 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 wow. Focus mo rin. Wow, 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 wow. Ang ganda niya. Kaso lang, tumatakbo na siya. Malaki na siya. Maliit pa. Anong kulay yan? Blue? Mm-hmm. Ganito, ano? Uy, pero teka, paano mo yung papapuntahin dun sa bahay? Anet. Di nakita. Oh my God. Ka na lumipat sa kamay ko. Ni. Ay! Ay! Wow, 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 wow. Hindi mo maano? Ano? Masarap? Yun. Salamat sa aking assistant na tigabot ng takip. Mabilis yan dyan? Medyo. Yun Yun. na, bilis, bilis. Wow. Ayan. Pasensya na sa reflection. Ayan na siya. Pipit. Kaya maya papakainin ko to. Maya pakainin na. Ayan ang grapes. Ba't may putido? May albino? Kaka-malt lang yung ito na. Sorry, may pag-mold din. Oh, paano sila lalaki? Wala lang, katulad ng natin. Hindi ba ganon? Hindi ganon yan? Hindi. Pag-mold. Mga What if insect. yung tao nagbumold mo? Hindi mo malt ka rin. I'm giving you. Yeah. Takot siya. Hindi siya gutom. Huwag lang ako na. Ayaw. Bakit? No? Ayaw, babe. Katapusan niya na. Umalis siya. Umalis, umalis, umalis. Bigay mo na, babe. Goods? Anong tawag sa ganun? Takedown? Oo. Narinig ko sa mga video eh. Medyo mabilis to babe ah. Ano to? Would you know, lalaki o babae? Unsex. Ha? Wala pa. Oh my Bata God, pa. ayoko na nga. Lumalabas. Bata pa siya. Ay. Para ma-classify. Yun yung mahirap eh, yung lumalabas eh. Ayun na bebe, lapit mo. Di ko. Kita mo ba? Sige lang. Ano video?
Oh, panis. Ooh. Oh my goodness. 2 down. Fang action. Ayan, mas maganda pag may background din. Wow. Struggle ka pa, wala ka na, juice ka na mamaya. Red Castle niya. Gumagawa siya ng sarili niyang, anong tawag? Oh, patay kayo. Gumawa siya ng siya yan eh. Web Castle niya yung tawag dyan. Ano? Castle? Web Castle. Web castle. Oh, so ito na yung... Di natin sinabing pangalan. Ikaw nga. Anong pangalan ng mga yan? Guti Sapphire. Guti, Oo. Sapphire. Poecilotheria metallica. Oh. Ako, iba ang tawag ko sa kanya. Ito si... Babae ba yun o lalaki? Hindi pa natin alam, Bete. Okay. Si ano to? Juju. Si Juju. Julia Barreto. Sino sasabihin dyan, Juju? Bakit? Pinangalanan ko. Lagyan ko kaya label yan. Hindi ako makahuli ng ipis sa ayot niya. Malaki-laki siya, guys. Ayan. Okay, wait. Okay. Lapit mo. Okay. Oh. Hindi na kinain. Hindi na kinain, babe. Kagulat lang siya. Teka lang. Ah, hindi siya gutom. Hindi, gutom yan, gutom yan. Ano lang, mayayain pa. Hmm. Takot siya. Ano kasi, Promise to God, ayaw niya kumain. ano kasi yung Web Castle niya, na-storbo eh. Ah, baka nandun siya sa ano. Pag na-storbo yung Web Castle, medyo... Baka in zone siya eh, sa paggawa. Nagugulat. Ah, may mga ano to. Yung mga characters. Last, Siya lang ang nakita kong may web castle. Lahat ba? Ayun, ang laki niyan. Malaki pa sa kanya ipis, bebe. ano natin Mailap, ayaw talaga, guys. Diyan yung kasama. Kinain niya. Hindi kita eh. Hindi kita kasi gumawa siya ng web castle na. At least. At kumain least, siya. take down. Ay! Ay! Puta. Hello? Lambot pa. Oh no. Abulan sila. Farlig. Ito ano to? Mexican Red Ramp. Ulit, Mexican Red Ram. Mexican In Red action. Ramp. In action. Ah, okay. GG. Capitol po in action. Rafi. So okay, dahil dyan ang pangalan mo, Rafi. Rafi, Mexican Red Ram. Laki. Boom. Mga gutom to ah. Down. Take down. Yung ipis nagmamakaawa oh. Wag po. Pagpula ba? Pakainin natin yung biggie ng biggie. Malaki ng palaki ang lagayan. Palaki ng ipis. Ooh. Pang-action. Ooh. Huwag ganyan, hindi ako makahinga. Okay, kailan next na kain yan? Masungit siya. Babe, kailan ang next na kain yan? Next week na. Weekly lang palang kain ito, guys. Kaya pala yung ipis namin, ang dami ni. Weekly lang pala Hindi naman na kain. nanganganak pa yun. Another Mexican Red Ramp.
Mas malaki siya, no? Mas maliit to. Ay, I mean yun nga, mas So, malaki. ibig sabihin, baka male yun. Ito, probably female. Okay. Dahil female ka, ang pangalan mo ay... Ayaw magpalaglag. Ooh. Alam niyang kamatayan niya na. Boom! Ano kayong pangalan nito? Marian? Wawa yung ipis, oh. So, ito na nga sila lahat. Ang mga tarantula ni Salido. May mga labelings pa yan. Dito hindi masyado makita kasi nga, hindi clear. Gagawa pa yan siya ng bahay eh. Abangan na lang natin sa mga susunod. Kasi palaki sila ng palaki. So, ayan na sila lahat ngayon para kayo may laboratory. Okay? See you next vlog. Bye. Bye pala ganito. Bye.